Samantala, Idol, libo-libong benepisyaryo po ng tupad sa Region 1 ang nakinabang sa ligtas eskwela at iba pang gawaing pangkomunidad gaya ng mahigit na 300 TODA members sa Dagupan City na tumulong sa paghahanda ng mga paaralan. Sa ilalim ng tupad program ng Department of Labor and Employment, tumanggap ng bawat benepisyaryo ng humigit kumulang 500 pesos kada araw na sahod na umabot sa 10,100 pesos para sa 20 days na trabaho, kapalit ng kanilang pakikilahok sa paglilinis at paghahanda ng mga paaralan bago ang pagbubukas ng klase. Kabilang sa mga nilinis ang mga silid-aralan, pasilidad at iba pang mga gawaing pangkahandaan ng paaralan. Kaugnay nito sa Alaminos City, inaasahang lalahok din ang mga benepisyaryo sa Brigada Eskwela sa paglilinis ng baybaying dagat, declogging ng mga daluyan ng tubig, pangangalaga ng bakawan at iba pang gawaing pangkomunidad. Ayon sa lokal na pamahalaan, target umano nitong mabigyan ng pansamantalang hanap buhay ang mga displaced at disadvantaged workers. Sa kabuang libo-libong mga benepisyaryo na sa Region 1 ang nakinabang sa tupad at nakilahok sa mga programang tulad ng Brigada Eskwela. IFM News. IFM News. IFM News.